Kung isipin mo nasa itra sa tayo. Ay, di ko pala. Tamar. Picture ko kayo. Saan? Doon muna tayo? Punta dyan? Ganda doon? Gusto mo ito? Ayan. Diba? Isa. Ganon. Patayin mo ng balat mo. Saan mo yung tatay? Yung balat mo na yan. Dalawa yan eh. Mag-iiwa na yan na ganon.
pagdudugtungin mo lang. Gaganon po sa bibigay. Punta sa papunta dito. Hindi, ididikit mo lang na gano'n. Ididikit mo lang. Suplak mo lang. Kumbaga nakaganyan lang. Hindi, mahirap i-explain dito, pero magiging niya. Pero yun ako. So, increase naman yan. Privacy mo. Pagkatapos mo ng privacy mo, may ibang relasyon doon. Yun yung privacy mo.
Same yung mami, o. Dalawa kayo mami. Horse, parang hindi mo lalaki. Panda lang. Bigyan natin. Uy, guys! Pwede lang ako may Di ba kaya ka? Pwede, war. Layo naman nun. Layo. Dito lang. Sino ba maba? Ayan mo po. Dito ka, dito ka. Sa kanya. Ilang click kaya? Ilang click? Ano ah? 150 may solid pala kayo. Bali dalawa kayo. Dalawa kayo. Ano may ba? Lang. Bagsak na yung mga klase ko. Bakit gano'n? Mas mataas pa sa araw-araw ko mapasok. Tapos, sabi ko mga klase ko, baliw. Nag-atik yan. Siya, kahit hindi siya pumapasok pa yung kahit hindi pakagal. Tayo kahit ano ba yan ko malaki? Malaki ang Philippines. Matawa ba si Karti? Wala naman si Karti. Kaya nga. Sino? Wala. Hindi mo ba? Kunwari. Yan yung mabango sa kanya. Baka kayo. Nangyari? Bakit? Kasi daw, Nahihilo siya? hindi, yung nasa loob niya, gusto kong sumuko. Shows potatoes over.
mali, yung pinatakpan sa ano eh. Okay lang yan. Alis sa prank. Try to. Babay na yun. Hi, Master. Ikaw lang, ay lang naabot. Gusto ko nagluluto sa Pilipinas, yung luluto. Unmute ka talaga, buti hindi ka marinig. Wala na yan. May brad, may turay pa dun brad oh. Đây nào, hulog. Sa hulog.
Ang layo na narating nila, no? Dito tayo, no? Wala pa ito, no? Pupunta tayo dito. Grabe ang trabaho nila dito. Sinabi ko lang.
pandemic, may barangay na dumaan. Takbo kami sa loob nila. Nababaliw ako pag naminis ko ang episode. Eh, minsan din paglo, hindi pa rin DJ. Surah, no?
Sabi niya, sir, ba't lang to? Ada? Oh, iya. Ay, may bayad? May bayad. Tapos na po tayo dito. Wala na po tayo yung tailor. Ah, may bayad ba? May bayad ba? Ha? Ah, yes. Ayaw rin mag-videoan siya. Okay lang naman. Basta yung guardian lang di makukuha ng ano. Oh, i-blur natin yung mukha niya. Ah, eh. Bawasan daw yung mukha ng ano, yung may bayad, may bayad. Ah. Doktor ayaw daw i-video yung guard, ayaw niya may video. $75 yung isang tao. Bawal yata kung dito. Ay, wag na lang pumunta kung bawal. Sabi gano'n eh. Huwag nang hinurin yung camera niyo. Huwag yung camera niyo. Ayan. Doon sa loob daw? Ayan. Klase yan. Saan sadya eh. Hindi pwede. Iingit lang sila. Kasi, kumay. Natabasan ba dyan? Ganun tayo.
Hello. May bigay na rin sa'yo. Valentine's ba? Bakit Valentine's lang ba nagbibigay ng bulaklak? Valentine's ba ngayon? Valentine's lang ba magbibigay ng bulaklak? Pwede, kahit hindi Valentine's? Oh, good. Wow. Okay. Meron pa doon kayo. Meron pa doon. Yes, tayo. Ito. Kaya,